Caramel sauce, caramel cake, juicy caramel chiffon cake. O di ba, 3 in 1 na? Simple lang itong recipe natin, pero pwede ng panghanda sa anumang klaseng okasyon. Tara, umpisahan na natin dito sa ating limang pirasong itlog. Ihiwalay lang natin ang egg yolk sa egg white. At iset aside muna natin ang ating egg whites. Ihalo lang natin dito sa ating egg yolk ang 3 cup ng puting asbukal. 1 4 teaspoon ng asin half cup ng vegetable oil, half cup ng royal true orange. Nasasarapan kasi talaga ako sa chiffon cake pag may halong royal true orange. Mix-mix lang natin mabuti hanggang sa matunaw ang asukal. Bago natin ilagay ang 1 and 1 half cup na all-purpose flour at half teaspoon ng baking powder. Isift lang natin ito para siguradong walang mahalong buo-buo na harina sa ating mixture at talagang smooth. Mix-mix lang po natin ito hanggang sa maging ganito na ang consistency ng ating cake batter. At pwede na po ito. Gagawa muna tayo ng mirang. Ito na yung nasiparit natin na egg whites. Lagyan lang natin ng 1-4 teaspoon ng cream of tartar. Kung walang cream of tartar, pwede po ang 1 teaspoon ng white vinegar. Beat lang natin ito hanggang sa maging foamy ang ating egg whites. Ayan na po. At pwede na po natin dahan-dahan ilagay ang 1 half cup ng white sugar. Ulitin lang ang proseso hanggang sa maubos natin sa paglagay ang ating white sugar. Tunuin ng natin ang pagmix hanggang sa maging ganito na ang consistency ng ating mirang. Kahit itaog yan, hindi po yan matatanggal. Ito na yung cake batter natin. Maglagay lang tayo ng konting mirang. konti lang muna para hindi mabigla ang ating mixture. Sa paggawa ng cake, huwag po na pumalpat. Dahil sa mga palpak natin, tayo natututo. Ayan natihano na natin ang natirapang mirang hanggang sa maubos natin sa paglagay. Cut and fold lang po ang gagawin natin para hindi naman tayo ma overmix mix. Kapag wala na tayong makitang puti at iisa na lang ang kulay, pwede na po yan. I-transfer lang natin ito sa ating baking pan. Nilagyan ko lang yan ng parchment paper. Ayan at itap-tap lang po natin. Pwede rin po tayo gumamit ng barbecue stick or bamboo stick para matanggal ang mga bubbles. At lagyan lang natin ng aluminum foil para hindi malagyan ng tubig. At steam lang po natin ito ng 45 to 50 minutes. After 50 minutes, luto na po ang ating chiffon cake. Ang ganda, perfect ang pagkaluto. Palamigin lang muna natin ito. Gagawa muna tayo ng caramel sauce. Maglagay lang ng half cup ng white sugar. At hintayin na lang natin na magmelt ang ating white sugar at magcaramelize. At ilagay na natin ang 1 tablespoon ng butter. Kung walang butter, pwede po margarine. At kapag tunaw na ang ating butter, pwede na po natin ilagay ang ating half cup ng condensed milk. Mix-mix lang natin habang nilalagay ang condensed milk. Sunod natin ilagay ang 1 in 1 cup ng evaporated milk. Pagkasaba na lang sa manok, sunod na to recipe ani, tinula, charut. One cup lang muna na evaporated milk ang nilagay ko. Ang one-fourth, dito natin tutunawin ang two tablespoons ng cornstarch. At ihalo na natin dito. Mix-mix lang natin. Hanggang sa ito'y lumapot at kapag ganito na ang consistency, pwede na po natin ito hamuin Mas lalapot pa ito pag lumamig na. Salain lang natin para talagang smooth ang ating caramel sauce. At ayan na lahat ng nagawa natin ng na caramel sauce. At hinati ko lang itong chiffon cake natin. Ilagay na natin ang ating caramel sauce habang mainit pa para maganda siya tingnan pag lumamig na. At tinanggal ko lang yung konting umbok sa ibabaw para maganda tingnan. At nilagyan ko lang yan ng pagkadaming cheese. Ang sarap! At ayan na may masarap na tayong cheesy caramel chiffon cake. Kahit simple lang itong chiffon cake recipe natin, masarap at malambot po ito. May laban po ito sa ibang cake. Charot. Maraming salamat hanggang sa susunod po.